Yan, guys, mag-uukis tayo ng pakak. Ganito kami mag-ukis ng pakak. Yan, may tama siya, guys. Inabraw na naman. Mahirap. Yan, babad natin sa tubig para matanggal yung lagkit ulit. 1-0. Ang lagkit to, guys. Oh. 2-0. Last. Parang sira lang yan, guys, pero yung pinakahulog na lang. Pag nahulog kasi ito, di mo na-catch. Bangat kang pagsukatan. Ay, bye. Ang masarap, binalsig. Sa tawag namin, binalsig. Yan, pahaba. Yan. Nahulog. Tanggalin natin itong medyo matigas niya sa gitna. The best. Pwede namang malilit, guys, pag kahit ganito. Pero mas the best pag ganito, binalsig. Bye. Ayan, oh. Ay! Matalbog. Pwede naman tong pakbitin. Pwedeng gataan. Pero ngayon, inabraw. Ito lang sasawag natin, guys, oh. Saluyot, talbos ng kalabasa. Yan. Lagay na natin to, guys. Sabay na din natin to. Luto na, guys.